Huwag mong ilalang ang pagiging reseller. Huwag mong sasabihin reseller lang siya. Huwag mong sasabihin reseller lang ako. Who knows? Baka yung sinasabi mong reseller ay magiging supplier mo in the future. Hi Team Joe! Welcome back to another vlog. Kuya Joe is back for another video. So sa video na to, gusto kong i-share sa inyo kung paano nga ba maging isang reseller. Alam nyo Team Joe, walang masama kung mag-uumpisa tayo bilang isang reseller. Dahil unang-una, dyan mo makikita yung vision mo and your vision will take into action. Lahat ng nakikita natin na successful online seller ay nag-start sa baba. In order for us para matutunan lahat ng proseso at makita natin yung sarili natin in the future na successful tayo, kailangan natin pagdaanan yung pinakamaliit na parte ng pagiging isang online seller. So huwag kang matakot mag-umpisa. Huwag mong ilalang yung sarili mo na reseller lang ako. Huwag mong mamaliitin ang sarili mo. Dahil kung may vision ka at ginagawa mo ito into action, hindi lang pagiging isang reseller ang mararating mo sa buhay. Pero guys, para marating natin yung pinaka-vision natin o yung nakikita nating success sa ating online business, kailangan natin mag-umpisa sa pinaka-starting point. Ito yung pagiging isang reseller. Kung hindi natin alam ang pagiging isang reseller, paano nga ba natin maabot yung success na narating ng iba? Nakikita ko ang sarili ko after 3 years, isa na akong supplier. And you are working for that goal. Vision without action is a daydream. And action without vision is a nightmare. So Team Joe, ano nga ba yung unang kailangan mong i-prepare bago ka maging isang reseller? Ang una mong kailangan ihanda ang sarili mo. Before anything else, bago ka magkaroon ng produkto or supplier, you must prepare yourself. Emotionally, physically, spiritually, and mentally. Bakit? Dahil guys, hindi madali ang mararanasan mo sa pagiging isang seller. Dadating yung point na wala. Bagsak. Walang benta, walang customer. Mag-i-start ka talaga sa ganung punto na akala mo hindi mo kayang magbenta, akala mo hindi mo kayang maghanap ng customer, akala mo hindi ka paniniwalaan ng tao, dadaanan mo yan. Una pa lang, yan na ang mararanasan mo. Kaya kailangan mong i-prepare yung sarili mo in all aspect. Pag dumating man tong point na to, kaya mo siyang i-handle. Okay? So Team Joe, pagkatapos nating ihanda yung sarili natin bago tayo maging isang reseller, dito na papasok yung pag-iisip natin kung anong klaseng paninda yung gusto nating ibenta. Anong klaseng paninda yung kaya kong panindigan, kaya kong ibenta, kaya kong iharap sa tao. Pag alam na natin kung ano yung klaseng paninda ang gusto nating ibenta online, dito na papasok yung paghahanap natin ng ating supplier. Ngunit sa paghahanap ng supplier, saan ka nga ba dapat pumunta? Anong klaseng supplier ang dapat puntahan mo at pagkatiwalaan mo? Yung supplier ba na pupuntahan mo ay mapagkakatiwalaan? Ituturing kang hindi lang basta isang reseller, kundi isang business partner o isang kaibigan. Dahil masarap mag-resell sa isang supplier na kaya mong i-approach anytime. So Team Joe, ang supplier ba kailangan hingiin natin sa taong nakikita natin na nagiging successful doon sa produkto na yon? Kailangan ba itanong natin sa kanya kung saan siya kumukuha, saan yung supplier niya? Maaaring sabihin niya sa'yo guys, pero nasaan ang respeto? It's a big no. It's a very unethical manner guys. Oh my, kung gusto nating magbenta ng ganoong produkto, mag-uumpisa ang respeto sa'yo. Kailangan sa'yo mismo manggagaling. Ikaw mismo ang maghahanap at ikaw mismo ang tatayo para maghanap kung saan yung supplier na yun. Dahil pinaghirapan yun ng tao na pinagtanungan mo. Kung gusto mo maging isang successful online seller, kailangan may respeto ka. Sa una pa lang, may respeto pa na pagdating sa ganun. Hindi yun ini-spoon feed.
Hindi yun, guys, tinatrabaho ng ibang tao para ibigay lang sa inyo. Pinaghirapan nila yon, nagbigay sila ng oras at panahon para makita yung supplier na yon bago sila naging successful doon sa produkto na yon. So kung gusto rin naman natin magbenta ng ganong products, tayo na lang yung mag-research, tayo na lang yung maghanap, at tumayo tayo para sa ating sarili. Alam nating magiging successful tayo nung wala tayong naapakan na ibang tao. Team Joe, dalawang klase ng reseller ang mayroon, di ba? Ito yung walang puhunan at kahit papaano may puhunan. Dito ako nag-start, guys, sa walang puhunan. Nung time na yon nag-start ako, pumupunta ako sa supplier at pag may nagustuhan akong items or nakikita kong items sa kanilang Facebook page, kinaka-copy-paste ko yung kanilang products at pinupost ko ito sa aking Facebook at sa marketplace, guys. And after that, pag mayroon akong nabenta, sinisingil ko ang customer ko. Mahirap siya. To be honest, mahirap siya. Lalong-lalo na kung hindi mo naman kaano-ano yung customer. Mahirap yung payment first. Kaya dito mo talaga ibibigay lahat. Itutundo mo lahat dito para makuha mo yung tiwala. So, pag nakuha mo yung tiwala ng customer at nagbayad siya sa'yo, kahit 50% lang, may assurance ka na yung items talagang kukunin niya. On that case, pag nabayaran ka ng customer mo kahit 50%, mayroon ka na kahit papaano ibibili ng produkto na order niya. At pwede mo nang mabayaran at makuha yung items na yon sa supplier na pinagkukuhanan mo. Ayun yung proseso pag wala kang puhunan. Payment first policy. At walang masama dun as long as ikaw ay marangal na nagbebenta. Pangalawa, ito yung mayroong puhunan kahit papaano. Ito yung pwedeng mag-on hand, kayang bumili kahit papaano ng pakunti-kunti na stocks. Ang kagandahan naman dito sa may on hand, dahil mabilis niyang maibibigay yung items. Kaliwaan na. Pwede niya nang ibenta ora mismo. Nandyan na agad yung benta. Nandyan na agad yung pera. Okay, may kita na siya agad. Yun yung pagkakaiba ng dalawa. At itong dalawang klase na to, pwedeng-pwede nyo tong gawin. So, Team Joe, paano nga ba kumita sa ganitong klaseng sistema bilang ikaw ay reseller? So, bilang ikaw ay reseller, wala nang pakialam sa'yo ang supplier mo kung magkano ang ima-markup mo. Magkano yung gusto mong tubuin doon sa product na binibenta mo at kinukuha mo sa supplier na yon. Okay? Ikaw na magde-decide nun. So, bilang isang reseller, kailangan mo pa rin pag-aralan kung magkano yung tamang presyuhan nito sa market. At huwag mong ikukumpara yung presyo mo bilang isang reseller kung medyo mataas. Kasi baka yung pinagkukumparahan mo ay direct supplier or pangbultuhan. Okay? Huwag na huwag mong gagawin yon. Ituloy mo lang ang ginagawa mo. At paano mo malalaman na tama ang presyo mo? Hanggat bumibenta ka, hanggat walang umaangal sa'yo, hanggat kumikita ka sa binibenta mo, tama ang presyo mo. Magtaka ka kung wala nang bumibili sa'yo. Alam nyo, Team Joe, ang dami kong nakikita ang nagpo-post na mga beginners sa Facebook group. I am looking for this supplier, I'm looking for these products. You know what, wala namang masama sa ganun, guys. As long as mapupunta ka sa tamang supplier or sa tamang tao na talaga namang legit. Because you know what, you are feeding up all the scammers na pumunta at ma-attract nyo sila doon sa post nyo. Bakit nga ba naman magpo-post ka na you are looking for a supplier kung pwede mo namang puntahan? Yung mga post na yon, yung target ng scammer. Huwag kayong kukuha sa mga supplier na talagang dummy account. Okay, dahil dito, gusto ko na rin kayo, guys, i-invite sa aking Facebook page kung gusto nyong magpa-supply ng mga t-shirts. Mayroon kaming promo ngayon na worth 3,000 pesos, 25 pieces na. Na overruns t-shirt at lahat yan premium quality at embroidered. Huwag ka nang lalayo pa at maghahanap pa kung saan-saan. Dahil si Kuya Joe ay sobrang legit, guys. Hindi namin kayo pipilitin at hindi kami dito magbubuhat ng bangko. Pumunta na lang kayo sa Facebook page namin kung gusto nyo mag-avail ng aming promo na 25 pieces premium overrun shirts for only 3,000 pesos. Welcome po lahat, OFW, pati mga taga-probinsya.
Pero choice mo kung hahanapin mo ang supplier ko or sa amin kayo kukuha. Hindi ka nalugi. Hindi ka na maihirapan. Maliit lang ang patong namin dyan. So Team Joe, good luck and wish ko na hindi lang pagiging reseller ang maaabot mo. Okay? Ang wish ko dito ay maging successful online seller ka in the future. At habang ginagawa mo at nag-uumpisa ka sa pag-online business at pag-resell, kung gusto mong matutunan ang iba pa on how to start your online business, kung paano yung proseso ng pagpapadala, ayan, ano yung mga dapat mong gawin to track your cash flow, panoorin nyo ang vlog na to dahil makakatulong yan sa inyo guys as a beginner kung paano nyo guys i-manage at i-strategize ang inyong business. So, sana po ay nakatulong po and I wish na mag-subscribe kayo for more videos like this guys dahil marami pa akong i-share na pwede pong maka-inspire at makatulong sa inyo para magkaroon kayo ng additional knowledge. If you want to become a Shopee seller, you can watch also my Shopee vlog, guys. Thank you so much for watching. Ako po si Kuya Joe na nagsasabing, always try and don't be shy, guys. Huwag nating ikakahiya kung mag-uumpisa tayo sa pagiging reseller. Okay, God bless everyone and happy selling sa inyong lahat. I wish you all the best. Bye! Sing it, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight.